Good morning guys. Good morning mga kaate ug mga kuya. Sa wakas guys, nandito na si Mr. Sun. Sana hindi uulan ngayong araw na to guys. So nilinisan na naman ni Kuya Amay guys ang ating swimming pool. Maraming kambing ang dumaan. Sana guys, tuloy-tuloy na ang ating init na panahon guys ba. Pero hindi lang ng tuloy-tuloy guys. Nga, long time kuan kay kuan ka na bang alternate lang unta, ulan, init, ana. So, tingnan nyo guys, mainit na ang ating panahon. Sana tuloy-tuloy na itong araw na to na mainit. Kasi guys, ilang araw na palaging umuulan dito. Tingnan nyo, malumot na. Daghan na kay lumot amuang nataran. Muna siya. So guys, magluto na tayo ng ating bihon. Una is, lutuin muna natin ang ating pork meat guys. So ang ating pork meat guys is lutuin natin hanggang mag-golden brown siya. So hayaan na lang muna nating maluto siya sa kaniyang sariling tubig guys
So nilagyan na natin ito ng kaunting asin guys para may timpla na siya pag matuyo pag wala na siyang tubig ba guys. So itong mga taba-taba ng karneng baboy guys is lalabas ang kaniyang sariling mantika pag naubos na itong sabaw na magluto nila guys ba kanao. So makita natin yan mamaya. Ito na guys, nag-umpisa nang lalabas ang mga mantika ng taba-taba sa pork meat natin guys. So hindi natin nilagyan ng mantika ito, sariling mantika lang niya ito guys. Gagamit tayo ng super golden bacon guys. Ito guys So ilagay muna natin ito para malagyan natin ng tubig. So lahat ito guys is ating lulutuin ba para hindi masayang ang matira. Ay nanawag ba? So dalawang ganito ang ating lulutuin guys. Dalawang ganito naman lang ang laman nito guys. So if kuan na to malion ba sa tawag. Malion na to guys, ganito para ito nalagyan na natin ito ng tubig. So lagyan natin guys ng tubig para partially lumambot ba kasi ito guys napakatigas niya guys. Basta lang lumambot ba siya guys ba. So, na golden brown na ang ating pork meat guys, pero hayaan pa muna nating mag golden brown pagid siya guys, kasi yung iba hindi pa nagiging brown. So, ang mantika guys, tingnan nyo guys, maraming lumabas na mantika sa ating taba-taba guys ba, sa pork meat. So, yung hindi lahat natin ito ilagay sa ating pansit bihon guys, itong mantika kasi ito kanang sobra gani ang sa Tagalog sobra ba? Malabis kuno English kuya amay. marami siya guys ba, magmantika pug ato nang ihurot diha butang sa ato ang bihon ba. So kunin natin ang sobra na mantika. Yung kasya ng panggisa ng lamas guys ba ang ititira natin. So, ang ating pork meat, itatabi muna natin dito guys. Tabi muna natin sa kaha ba. Kunin natin ang sobra na sobra na mantika ba. Ito guys, ang excess na mantika, kinuha natin doon sa kaha guys ba para hindi masyadong mag-oil ang ating bihon. So, gisahin na natin ang ating lamas guys, ahos at bombay. Ito na kaunti na ang ating mantika na gagamitin. At isama na natin ang ating pork meat, guys. Yan.
Tapos lagyan natin ito ng tubig, guys. So lagyan natin ng patis. Then magic sarap. Ito na ang ating bihon, guys. Malambot na siya. So, kukunin na natin ang kaniyang tubig. Ilagay na natin, guys, ang ating sayote. Dara, guys. So, mauni ang atong i-prepare ganina. So, sayote. Then, ang atong carrots, guys. Konti lang ang ating carrots pang pakulay laman yan, guys. Uy, para may may kulay ang ating buhay. May kulay ang ating bamiba, guys. Makulay ang buhay sa ginisang gulay. Oh, makulay na siya, guys. May orange na siya. At ilagay na din natin ang ating cabbage. Yan. Madaming cabbage, guys, para marami tayong gulay na makakain. Ito, maraming isang cabbage ang nilagay ko, guys, para maraming kuan ba leafy vegetables sa ating bami. Pero pag maluto na yan, guys, magiging maliit na yan yung ating cabbage ba. Yan. Ito na ang ating vegetables, guys. O, malapit na siyang maluto. So, ilagay na natin ang ating bihon. Nalagay na ang ating bihon, guys. Maghiwalay na naman sila mamaya, guys. So, hayaan na lang natin silang maghiwalay mamaya, guys. Hindi na yan makatiis sa isa't isa, guys. Maghiwalay na yan mamaya. So guys, ito na ang ating bihon. Naghiwalay na sila, guys. So lulutuin na lang natin. Kaunti na lang maluto na ang bihon natin, guys. Pag maubos na ito, pag wala na itong sabaw, that means luto na ang ating noodles na bihon noodles. So, wala na siyang sabaw, guys. O, tingnan nyo, guys. Wala na siyang sabaw. So, meaning, itong bihon natin is luto na. So, ito na, guys, ang ating bihon. Madali lang gawin, guys. So guys, kakain na tayo ng ating brunch. Hindi kami nagkakain ng agahan, guys. Kasi late na kaming gumising ba. At ito na ang aming agahan at ang aming tanghalian. Breakfast o lunch. Brunch. Tikman mo, guys. Tikman mo ba? At magbigay ka ng rate.
hihinga na to, hihingiin, unsa na ba? Kanang pangayuan ka great. I-rate mo. Pangayuan na to great si Kuya Amay karon guys. Kung ano ang maibibigay niyang rate sa niluto nating bihon. Gahi aso ka. So 10 is the highest, 1 is the lowest. Unsay rate nimo ba? 11. 10. 11 ko na ihang rate. Lumagpas guys sa kuan pinaka-highest. So lami siguro guys kay 11 man iyahang height o iyahang rate. So kain muna kami guys. See you. Thank you for watching. Bye-bye.